Gitag-ampo mubalik si Ginoong Jesucristo pero never na mubalik. Dili na mubalik. Dili ako si Ginoong Jesucristo. Dili ko maestro. Ang sabi ng Biblia malinaw, matatag at totoo at si Jesus ay muling babalik. Hindi ito kwento, hindi haka at may pangako sa Diyos na kailangan ay hindi nagsisinungaling. Sabi sa Acts chapter 1 and verse 10 to 11, habang nakatingin pa sila sa langit, dalawang anghel ang nagsabi, ito si Jesus na umakyat sa langit at babalik sa parihong paraan na nakita ninyong pag-akyat niya. Klaro, di ba? Ang parihong Jesus na umakyat sa langit ay siya rin ang babalik mula sa langit. Hindi sinabi ng Biblia na baka o posibleng o siguro, sinabi niya babalik siya. Sabi pa sa John chapter 14 and verse 2 to 3, ako'y pumunta roon at may handa ang iyong lugar. Ako ay babalik at isasama ko kayo sa akin. At yan ang salita ng Panginoon mismo. Kung may naniniwala kang hindi na siya babalik, alalahanin mo ang salita ng tao ay nagbabago pero ang salita ng Diyos ay nananatili magpakailanman. Sabi ni Jesus sa Revelation, narito ako, darating na, sabi niya, madaling madali at ang aking gantimpala ay nasa akin upang bigyan ng kabayaran ang bawat isa ayon sa kanyang gawa. Klaro na darating na. Wala siyang mingo nga dili na siya mubalik. Sabi niya dito darating siya hindi bilang maamong tupa kundi bilang hari ng mga hari at hukom ng lahat. Kaya huwag mong hayaan nilangin ka ng mundo. Di ba masay kay kung maminaw jud kanya, mailad jud ka. Kung magadepende lang gid po na sa magpailad, mong daggan kay nailad sa iyang gibuhat. Grabe ka maayo si Satanas bitaw mo buhat og istorya nga dili pud tinuod. Si Jesus ay buhay, si Jesus ay tapat at siya ay darating muli. Kaya kapag may nagsabing hindi na siya babalik, sabihin mo, ang aking Panginoon ay tapat sa kanyang salita. Darating siya tulad ng sinabi niya. Okay, kaya ako'y handa dahil si Jesus ay muling babalik. Sa lahat ng naniniwala kay Jesus, babalik si Jesus Christ. So kung mutuo mo niya, mingon jud ko nga iblitag na ni Satanas para sa inyo nga mintuo.